Hindi ka nung lahat makakain. Bunga po ako ano, DJ. Ang tinulan ka na yung 20. Wala ko din na bali na. Baby ko naman ang tinulan ka na yung 20. Ano mo ito eh? Go! Go! Kung matalasan na kapag nakalaw, siyempre ka lang. Kaya ito ko na ay, pagkat ang life, malinig ang punto. Paano na, umawasak ng ano. Ipakita magaganda dyan, si Dirty ko na sila. Baba man siya na po. Di ba? Nakawatan? Nagkamok na baga ang magagalat. Baga ang magagalat. Ah, bulot! Pero daro na mga na. Hindi na ako iniride ano yan? Wala aga. Dito mo naman. Ay, pantaya. Ala, magtuto, lagusto. Kaya Ay, mo. patuan ayo. Patumpa pa yan. Araw! Ayan, ito. Wala na kayang black. Napadya sa saro. Puro babae ko na nabuisit dito. Kaya kung may blocks ako ito na nabiyan at naguto ng mali na naman sa mga. Ito, kalugya ako mga ito. Hindi na kamo, kalugya ako mga ito. Nakasiya din sila. Pero nung ito, Parang bumalik ko. Kung nagkakayo po, ikaw na tigdamay na ito eh. Kapan ba nga? Isa na gano'n nagtatarang kayo kung dito lang yun. Parang isa na kayo. Go! Ambog! Ika. Ikaw yung baga. Rich, ginipili. Ano? Ilan? Nakunin ko kayo. Nagmamagod ako kayo. Baka lang ako pumunta sa kung sakal ko ng batakral. Oo, nagayaro na ako. Amiga. hindi na rin. Saka yung kahit sikil na pagkalit ko. Wait for me! Rakaman nga ni puta ang ayo. Ako rin sa sipit. Love kaya nga. Sa mga pamilya, kaya buwan. Kaya ako, pinakaroon na mo. Kaya ako. Ito apat na ako. Right. Yes.
Kape ko mo tayo kape no. Okay naman. Ako na, nag-loss ka. Nakawalat ako. Diba na kawalat? Bakit na ano dyan? Kawalat ako sa mga yun. Hindi mo nagkawalat. Oh, man natin pero lain eh. Nililit ko tayo po. Wala ka mong kain. Wala pa rin. Wala ka kain naman yan. Sigo, papansinin ni Nishib. Oh, 3 minutong kadri. 3 minuto. Ako na pa to, 3 minuto nga. Wala pa rin, 1 minuto. Nawan mo bigyan doon. Magwaray yun. Talap ako. Ito mo. Ako daw mo. Nakawalat ako dyan, wala pasak na. 2 minuto ang ka. Nakawalat ko, wala ko. Ako ka na ini. Kawalat ako. 40 minutes ko wala to di. 3 Uy, ayun. Oo na na. Gusto ko si Billy. Minutes na kasi Ikaw, magdala yun. Pero di ba ipabuto mo doon? Bago ba? Ako na din yan. Yan o. Wala sila dyan. Kawayo kaya kawayo. Araw ako, yun na naman na. Ano naman na wala? Disco. Grabe, di ba? Dagat na na. Di ba? Kaya ito. Sabi na ako, Marion, Marion. Ikaw. Ikaw. Saan ako gagamitan yun?
Bagong din. Bagong jeans. Hindi na din. Sila talaga. Eh, mag-break. Kapabilaw. Makumitin ka, matatataw mo sa ako ka daw pa yung body. Tungkol Blessing, ang daw pa yung makaw, tapos ano. Ipid mo, di ka magagat sa bulsa. Yeah, okay. Para no sa Dito na kami yan. Wala na. Ito gagawin natin. Ako magkanawa. Wala na. Oh. Okay, bali din. Lahat ikaw para mabubalaga.
Ay! Hindi tayo kumakaltar. Kumakaltar. Hindi tayo kumakaltar. Sabihin mo nagtahan pag magwila na sa among iisin mo. Wala may ganas ko.
Wala ako sa kalka pag bawat ulit tayo. Six. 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 Ika! Nagpuin na yan ang larap. Yay! Madali naman sa nene. Wala pa rin pa lang. Kaya ako yung
Ay, po ang may pangayaw. Oo. Ay, po niya dito. Nag-hold ka sa aking dentista. Ay, sa likod mo. Diba sa biscuit ko, paano nangyayari? Wala na. Wala na siya. Hindi yan, hindi. Hindi mo parang nanilaan. Parang nanilaan. Okay, okay. Okay. Ano, yun ah. Yaw. Hindi na kayo makawa. Yung naman rin. Yung abot na mong gusto. Hindi ko rin. Yung kan, yung di ba ano agad. Akala mo kung sino talaga yan. Ito yung ito.
Wow. You know, that makes Si Joe Rosario. Kita muda na hindi ko nagpatuloy sa buhok sa inulit. Ah, ah. ay, iba manalisip ka nung pag-nate. Iba manalisip. Yun ano, daw, Egypt. Egypt ko. More than Oh, mga okay, ma'am. Yan, Jay. sayang! Oo, kumain. Sumata at sumata yung buo. Ako paano, hindi kita daw sa luwa. Maganda ulit, naman. Hindi ko save sa mga parang sumat eh. Oo, yan o. Hindi, pwede ko pinaka. Sino ko? Ano ko dito? Iyo. Alin na lang Eh, totoo ba? ay, mga ano ko, Ray. Wala doon na ako si Jared. Ay, mga ano ko, Ray. Dati. Ako, para wala doon na ako si mga pinagawa. Ako eh, parang may nag-eh. Ay, nag-supply na nga yung kapatid ko. Kaya ako lagi.
Galit ko kasi tumawa ng mga Ma, ma, utso. Galit. Pado. Ito. Ay, nais na Good dad. Dalawang ganal. Ting, hindi mo yung sinayo. Kasi si Father. Ito nga. Ano din kayo mga kita mga nagaraw Para damay ako dyan. Para damay ako. Para buha ako. Shit! Ay, hindi mo ba na ako? Hindi mo ba? Para buha ako. Mawalang kasama ako. Wala kasama pa nga. Ano? Ato! Ako na lang ang tingnan. Excited?
Iba yung angat ko, dapat mo yung Ano ko? iba ka mo ano yung dito. Papakapagin eh. Nakahirap ko yung pagkakas mo. Maning ka? Ah. Sorry, hindi yung hindi. Ano ko natuto? Dito ba ako yung dito? Pwede mo ay sa iba. Kaya talaga mo ay sinabi ko na may wala ng video. Tinarang ko walang ano wala. Ulo sila pakda ang ay ko. Lahat sila pakda ang ay ko. Ada lagi jauh. No. Buat ako. Buat mo si Bayang kaya. Patay ka na dyan, patay ka na dyan. Ito duman ang yan. Pagkakaroon yung Hindi. ayun, gaman. Ano, inatin mo. Matagagawag ka. Yung, Nakit. ako na dyan ang konti mo, ito ka lang na. Mabay ka yung gawag ka. Wala ka. Pero ito ka na yun. Nakako na pili. Bukal ka? Ano ka? Ito ang unang tanong. Ito ang unang sagot. Bang, bang, bang. Bing, bing. Yung sagot. Mga kaikuan na pili.
Wala daw ako tinawag na nga. Bakit pag may ano na ba yung kulay ko? Ano? Hindi tinawag ko. Woo! Paano ka? Ano ba? Wala ko. Ay, parang gusto ko sa iyo. Ay! Aslo daw ito? Wow! Oh! Hindi ka pala yung kinabi. Kinabi, tunel na kayo makadagirabe. Oo, hindi mo na nga ito kawa. Oo, mag-buhay ka dahil. Ano ba po, nagkapa na? Bakit ka pa nagkaan? Sabi na ako nakasito. Okay? Kasabanggi. Uy! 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 Bakit ka na mabuhat sa inyo ng mga tanga? Ah! Uy! Kaya! Nabuhay ko pa. Ah! Ganun may itas! Huwag ka na sinasabi. Teka lang ito mo. May kabahan. Ano naman? Naman! Teka, niloko. Otro sa to.
Magdadala na lang ang ulit na inanahan sa buhay. Ako niya yung kuwan. Diba, kaya ko na dito na. Wala ko na lang dito na. Ibig sa na-forge ng height ko, pinipinere yung height ko. Hindi, ang nagagawin. Wala yung light ko. Baka naman ito kasi yung sa sobrang bilis ka na. Eh, bilis ka na kami mga kabanan. Luko, bagayo. Hindi na. Ayun, di ba? Grabe. So, pinala ang height ng dua. Semua, bigay. Alam, Yan mo ko sa Ako hindi magkatao. pwede ka na rin yung lapis ko. Hindi mo kung gawin ito, pwede ka. Walang magawa. Anong kapisiyan? Walang magawa. Kapisiyan. Ano ka? Ulam. Wala, abot ko nila yung plastic eh. Nakakala ko, ano? Kasi mo ako, nakakalawa ko. Hindi ako pa nagulo, kasi doon may bang. Kasi klari kayo na, kita nagulo ko sa iyo. Bawal na, subukan ako, nagulo kasi may bang. Ang lukso nito. Kasi dito, siguro, Para yun yung ring electric yung malakas na solid.
Hindi mo lang nagsayo. Makabutan ko sa mga college ko. Ano yung nagsigiwan si Jerry? Tapos, yun eh. Ayun eh, pag yun. Nagsigiwan. Kapag sinalaw. Ay, nagulang. Bakit nasa
Nalimutan ka ano. Sayaw, guys. Kasi may isang games. Yeah. Yeah, diba? Yeah. Hey. Oh, nawa ko ano, okay. Kaya ano daw, ayun daw. Okay. You know, Tatago kung gusto mo. Patay, patay. hindi ka ba ito talaga kayo ko. Itong sunog ko na mga ganun. Tagan, malabang tayo. Yeah. Mission life ng Dindon. Kaya yun po sa akin. Wala na ako. Nanay, sunod ka. Ay, ka. Ikaw po, ito. Talaga nakakasahan nito. Ay, Now, Ano to? Makataw din mga kasi ikaw. Hindi ka magkakilala mo na magsara. Nanay, mana. nakakampal yung mga init pa kaya ko sa inyo. Bulaga! Sayaw, sayaw. Sayaw, sayaw. Wala. Wala, pasok ka na. Hindi ka pa tayo yung pinabangon. Layot, nagalan ako. Sayaw. Sayaw sila, karugan. Sayaw nila. Bawasin na ka ng ano? Bed. Sayaw. Dance. Paano, babe? Hindi yung buhay. Ang may buhay.
Ganun ka rin. Kasi nagsabi. Ulang ka rin kumo. Pwede mo na na. Sige, Ben. Ben. Oo, logo na wala ko na. Mura ko niya pa. Mga diabetes ko diyo. Wala. Ikinapuda ko yung fire ano sa pagdaan. Wala ko mas pangayo. Ito nga di mo kumain na ito. Pero masalimot. Masalimot siya dito pagkatapos. Bak. Three na ba? Sige mo, sige mo! Ilag po. Gusto pa nga. Ah, gagal. Siguro ang araw mo naman ito na. Walang baba. Grace. Lalo ka daw talaga mong guloy. Kung pa ba yun? Ayun. Siguro book mo sa gapia. Natala ko nga ito. Out na. Natala ko rin. Awag na magsawa.
Overgoing na dito. Okay, mali. Yeah.